Yun, what's up mga kalabarkada? Ito na yung part 2 ng ating video. Papunta na tayo sa beach. So nandito na yung mga tropa, oh. Mga tropang labarkads mga to. Mga kalabarkads Malinay. Mga kalabarkads, tayo na magbabay. Kalabarkads Sukin. Kasi kalabarkads Suji na. Ala, bad boy si Dario ah. Wow. Yon ninyo. Long live to the world. Yo. What's up, kalabarkads? Si Mamaya. Kalabarkads Bay. Si Kalabarkads Jurim. Ayan, no? So, andito na lahat yung mga tropa. Bali si Kalabarkads Jumar na lang yung inaantay. Sa si Kuluma. Wala pa. Anong wala pa? Hani? Ay! Andyan ka na pala. So, ayun mga kalabarkada. Bali, pupunta na tayo dun sa beach. So, ayun yung mga tropa. So, let's go mga kalabarkada. Oh, pre. Shout out ka naman, pre. Shout out. Makakasama natin tong mga kamuti bikers ng Japan. Ayan o, kamuti biker. Walang yelo. Walang yelo? Wala. Patay. Kumuha ka sana doon, kalabarkads. Wala nga eh. Oh, ba't kayo naglalakad? Pakyat eh. Yung mga kamuti bikers, ayun o, naglalakad na. Ninyo, sa kalam. Mande! Kaya? Kaya. Kaya, naka-mountain bike ka. Ay mga kalabarkada, nang hina si kalabarkads ninyo. Inakyat ba naman yung pakyat dyan oh? Hindi naman mahal lang araw ngayon eh, nagpipinitin siya. Hey, yun. Nandito na tayo mga kalabarkada. Tara. Yung beach. Ayan mga kalabarkada, yung beach na pinuntahan natin oh. Bali, ito pala yung beach dito sa may Mukaishima Island, kung saan yung lugar namin dito sa Japan mga kalabarkada. Ito yung ginagawa ni Kalabarkads Jumar oh. Founder yan ng Balahap. Gumawa ng silungan. Parang kasya kami dito lahat ah. Ayun oh. DIY na naman. Galing, may silbi yung mga bike. Ano lang? DIY na rin. Ano ba oh? Parang lalamig, parang rip ba? Diba? Ayun mga kalabarkada, naglalagay na ng ano? Ng tent. Ayan. Wala. Okay na yan? Ito guys, May tali na tayo. prepare muna kami. Ito yung boss namin no. Yung boss namin no, nakakantes kain yun. Kain lang, walang tumutulong yun, di yan tumutulong. No? Kasatso namin yan. Oh, di. Tumbabay. Yan mo na yan. Yan talaga ang ayaw ko. Ang alin? Yung babae doon nakabikini lang, yan talaga ang ayaw ko. Yan ang talaga yung hindi ko. Yung shades ni Kalabarkads Bay, may pang-x-ray yan. At may kitang-kita ko. Bas out sa mga kamag-anak ko dyan sa sa probinsya. Probinsya sa Butuan. Saan? Butuan. Butuan? No, Davao. Davao? May Davao sa Dito na Davao. kami sa sa Mukaishima. Japan. Yun oh. Ito si Jorim. Bagong dating dito. Ano? Kaya na mga kalabarkada. Dito. Pansit. Pwede nyo. Oh. Lechon. Kaya na.
Oh, Sakit. oh. Mga kalabarkada, kain tayo, pansit. Ano, para na tayong nasa Boracay. Ayun na. Whoa, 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 whoa. Yun o, ligo na! Tuwang-tuwa na oh. Pagkawatay uling ito. Yeah. Init kayo, mau ka na. Yun o. Son, Pilipinas. Son, Philippines. Hello Philippines. Sana all makauwi na ng Pinas. Sana all. Sana all. The swimming pig. Sabi ka, ano, barilin di ka? Ano yan? Barilin di ka? Woo! Eh, liguan na! Tagay! Kampay mga kalabarkada! Cheers! Ayun mga kalabarkada! Una! Woo! Oh, yan! Long live! Walking! Long live! Lulib! Tatlong buwan lang naman yan! Ligo na kayo, mga kalabarkada! Nandito na! Yan o. Bali, yun pala yung pinag-ilawan namin, yung sa dun mga kalabarkada. Dun tayo nag-ilaw. Kasi dito, itong beach na to, hindi yan babatuhan. Ano, hanggang dun. Hindi yan babatuhan mga kalabarkada. Balila yun. Ito, bali nagpayayaan kasi yung tropa na mag-beach. Gawa ka nung wala kaming pasok ngayon. Kaya siyempre relax lang muna tayo para naman makapagpahinga yung katawan natin. Yan. Ito yung makikita nyo dito. Ito yung beach na pinupuntahan namin lagi pag ganun na wala kaming pasok. Last na napunta ako dito sa beach na to nung bago ako mag-vlog. Ayun, punta kami dito. Kaya yan kami ng mga tropa. Bali, parte pa rin to ng Mukayshima Island mga kalabarkada. Tapos yung isla na yan, bali yan yung Enoshima Island. Ito mga kalabarkada, yung mga may mga naliligo rin dito. Ayan o. Magkano po isang pirasong isla nyo? 26 ano lang, 1.5 1.5. set. Yen 1.5. Tapos may karne po kayo? Oh, meron. Magkano yung isang piraso? 2K 2K? per 1/4 kilos. Ayan. Bali, magkano lahat yung order ko? Bale, mga 3K, mga 9K. Ito, pwede na tayo magpaluto dito mga kalabarkada. Mura lang. Tawagin nyo kasi mayor, ba't ang mahal-mahal lang pan nyo? Ng tinda nyo? Sir, tawagin nyo kahit sino. Ganun. Oh, sakala.
Yeah, ano, Ramo de, town. Oh yan, may bibili na oh. Ano? Suba para ano, Korea, YouTube. YouTube. YouTube? Oh. Iya desu ka? Okay. Okay. Baik. Tomodachi da. Lagi dong. Ah. Keren. Beneran. これ書くおやすみなさいそうだこれ書く Ano? Ganda ng mga jet ski nila. So yung mga kalabar kada, ligo-ligo na lang tayo, tapos mamaya-maya uwi na rin tayo. So, yung mga tropa. Yan o. Beach time. Nandito kami ngayon. Saan? Sa pinakamagandang beach sa buong Japan. Yun ba yan? So, yung mga kalabar kada, bali Ayun nga pala yung service ko. may binili kami ni Kalabar sa Malinay. Ayun no. Nakita nyo yung yate namin. Kalagayan na 1.2 million. Service ko yan, pauwi. Pauwi na Pilipinas. Di ba tayo lugi sa pagbili natin dyan sa yate? Hindi naman, mura pa nga eh. Mura pa ba yan? Napamura tayo dyan. Nakamura na tayo dyan? Oo, putangin na. Putangin na, mahal. Tangin ang mahal! So, nabili namin to dun sa Daiso. Sa Daiso. Nagbebenta dun. So, yung mga kalabar kada, yung latte na nabili namin 1.2 million. Ayan, Mura na kami. tapos ito yung mga pinamigay natin sa mga kalabar kada, sa mga barkada natin, sa mga tropa. Sa mga tropa natin, ito yung mga pinamigay natin kasi naawa naman kami sa kanila. Wala silang service. Paparapol natin sa kanila. Hindi, ayan mo na, bigay mo lang isa-isa. Bigay na natin. Oo, bigay mo na lang. Para masaya Oo. sila. Naawa naman tayo sa kanila. Balak ko ang ibenta yung lupain ko doon, yung bundok na yun. Huwag na muna, tsaka na lang. Tsaka na lang? Pataasin muna natin. Pag naibenta ko, idudunit ko yan sa mga Mga hapon dito na mahirap. mga hapon na mahirap. Kawawa naman sila. Mga kalabar kada, medyo mahangin na at hapon na rin, kaya ito, bali uwi na tayo. Yung mga kalabar kada, bali nagpapagbag na sila ng nagpapagbag na sila ng mga tent. Ayun na. Tapos yung mga basura, bali lahat iuwi yan. Yung mga kalabar kada, sana nagustuhan nyo yung mga kaganapan namin dito sa beach na to. So, ingat po tayong lahat. God bless. At lagi po nating tatandaan, mga kalabar kada, God is good all the time. See you in our next vlog. Bye bye.